Okay? Pag-usapan naman natin yung smooth muscles. Okay. Smooth muscles, sabi natin, smooth muscles are actually spindle-shaped. Hindi siya katulad ng scaly na striated. Smooth muscles, spindle-shaped. And remember, sabi natin, meron siyang isang nucleus lang. Okay. Ito kunyari, isang smooth muscle cell. Nakakalat sa kanya yung tinatawag na dense bodies. Yan, mga bilog-bilog na yan. Mga dense bodies. Okay? Yung mga dense bodies actually interconnected to each other. Magkakadugtong silang ganon by something na tinatawag na intermediate filament. So, may filament na magkakadugtong yan. Okay? Na ano ngayon yung dense bodies? Yan yung, kumbaga, siya yung area kung saan makikita mo yung mga contractile factors. Ano ibig sabihin nun? Kuha tayo ng dalawang dense body. Kunyari, ito yung isang dense body. Tapos, ito yung isang dense body. Dalawa siya. From the dense body, may lumalabas ng mga something na maninipis na ganyan. Ganyan. Ng maninipis na something. Yan. Mga lumalabas na ganyan. Sila yung tinatawag na thin filaments. Okay? Remember, doon sa skeletal muscles, meron ding thin filaments na made up of actin. Ganito rin sa smooth muscles. Meron din siyang thin filaments, actin din yon. In between ng thin filaments, merong structure na ganyan. Remember? Doon sa striated muscles, sa skeletal muscles, meron din ganyan. Ito naman yung tinatawag na thick filaments. Diba? Okay, yung thick filament naman is technically myosin. So, kung titignan mo, sa smooth muscle, meron ding actin, meron ding myosin. Okay? Ngayon, pag nakarelax ang muscle mo, merong something na nakaharang dito sa gitna. Yan. Remember, actually, dito siya nakadikit. Yan. Remember, na yung nakaharang na yan sa gitna, sa smooth muscle, meron din. Ito yung actin, ito yung myosin, may nakaharang sa gitna nila. Yun yung tropomyosin. Okay? So, smooth muscles and skeletal muscles, pareho silang may actin, myosin, and tropomyosin. Okay? So, yan yung pinaka-basic na structure ng smooth muscle. Okay? Ngayon, there are two kinds of smooth muscles. Naman. Yung isang kind, yung tinatawag nating unitary. Yung unitary smooth muscles naman, wait, ang labo yan. Yung unitary smooth muscles, sila yung united. They act as one. Okay? Lagi silang magkakasama. Okay. So, example, bigyan kita ng smooth muscles na ganyan, di magkakatabi sila. Yan. Sabi, yan. Mga smooth muscles yan. Yan. Itong smooth muscles na ito, interconnected sila. Meron silang mga nagkakadugtong na mga bridges na ganyan. Meron silang mga passages na magkakadugtong. Bakit important yung passages na yon? So, ganito yan. Yung smooth muscle mo is supposed to be innervated by nerves, di ba? Nerve signals. Okay. Pag merong nerve na pumunta dito, hindi naman siya didiretso sa kanya. Yung nerve, hindi siya didiretso. Magba-branch out siya, meron siyang tinatawag na mga varicosities. Parang bukol-bukol. Yan. Yung varicosities na yan, dyan ngayon nire-release yung kanyang mga, ang pangit ng phone. Dyan lumalabas yung mga neurotransmitters na sinasabi natin. Okay. From the varicosities, ba't malabo yung from the varicosities, doon lalabas yung mga neurotransmitters, yung mga chemicals. So, magre-release ngayon ng chemicals yan. Ito, pwede niya ma-stimulate ito, or pwede niya ma-stimulate ito. So, yung mga chemicals, tatamaan niya yung mga pinakamalapit na mga muscle, na mga muscle cells, na mga smooth muscle cells. Ito naman, ang gagawin niya, ito-transfer niya na lang sa katabi niya. Kumbaga, okay, may signal lang dumating. Okay, contract na tayo, sabi nito. Gagawin nito, nasabihin niya dito.
pag stimulated na silang lahat, sabay-sabay ngayon silang magko-contract na ganun. So, kahit na magkakaibang separate muscle units sila, sabay-sabay silang nagko-contract. Ibig sabihin, they act as one. Okay? Ito yung mga muscles na ginagamit for gross movements. Ibig sabihin, malakihan. Big time. Example, di ba ang ating uterus? Smooth muscle yan. Okay? Pag lalabas na ang baby, hindi pwedeng isang muscle lang ang magko-contract. Kailangan yung buong uterus, sabay-sabay silang magko-contract para forceful yung kanilang effort. Okay? So, sila yung unitary muscles. Yun namang second kind, yung tinatawag na multi-unit. Labo naman. Multi-unit. Yun namang multi-unit, ibig sabihin, each muscle cell, pwede siyang mag-contract ng sarili lang niya. Dead ma siya sa katabi niya. Gusto niya, siya lang kasi siya lang yung in-stimulate. So, kunyari, ito yung nerve mo. I-stimulate niya ngayon ito. Yan. Meron siyang mga varicosity. Lalabas ngayon ng mga neurotransmitters. I-stimulate niya ito. Gagalaw ito. Kasi ito lang yung pinagalaw niya. Okay? Kung minsan naman, ito, hindi sila gagalaw. Hindi sila magko-contract. Okay? Ngayon, kung minsan naman, itong isang nerve na ito, si-stimulate niya ito. At saka ito, sa dalawa ang in-stimulate niya ngayon. Yung mga varicosities niya magre-release ng neurotransmitters. Therefore, itong dalawang ito, sila lang ang in-stimulate, di sila lang ang gagalaw. Diba? Okay. Now, ito namang mga smooth muscles na ganito, sila yung mga for small movements, tiny movements. Pinaka-basic example nito, yung tinatawag na erector pili. Ito yung mga maliliit na muscle na nakadugtong sa dulo ng hair follicle mo. Ito yung mga buhok. Sa dulo niya, meron silang erector pili na sinasabi. Anong ginagawa niya? Pag nag-contract yung maliit na erector pili, tatayo ngayon yung buhok mo dyan. Okay? Ito yung mechanism na nangyayari pagka kinikilabutan tayo. Diba? Pag kinikilabutan ka, tataas yung mga buhok mo, magkakaroon ka ng goosebumps na tinatawag. Ito is because of the action of the erector pili. Now, i-take note, pagka na-stimulate yan, hindi lahat ng erector pili sa buong katawan mo gagalaw. Ito lang part na ito. Kunyari, sa left lang na kamay, o kaya sa both lang na kamay. Ganon. Pero hindi, na braso pala, not kamay. Pero hindi siya all over. So, yung multi-unit, they can act as one muscle alone. Okay? Dead ma siya doon sa iba. Okay. So, technically, yun yung ating structure ng smooth muscles. Okay? Again, now, yung smooth muscle natin, ang itsura niya, meron siyang dense bodies. Ulit natin. Dense bodies. Mga bilog-bilog na yan. Interconnected by intermediate filaments. Okay. Blow up ng dense body to another dense body. From the dense body, may lumalabas na thin filaments called actin. Tapos, in between ng thin filaments, meron ding thick filaments kung tawagin myosin. Okay? Remember, silang dalawa yung dapat na nagkakaroon ng relasyon para magkaroon ng contraction. Okay. So, kunyari, nagkaroon ka ng stimulation, actin-myosin relation or activation, magko-contract na itong part na ito. Itong part na ito, magko-contract din, magko-contract. So, ang mangyayari, yung muscle mo, magko-contract siya in all ways na ganon. Parang lalamukusin mo siya. Ganon. Hindi katulad ng skeletal. Remember, yung skeletal muscle natin, pag nag-contract siya, pag ganon lang, paliit lang. Ito, in all ways, pag ganon. Okay? So, this is the structure of the smooth muscle. Okay?